Yan ang sarap. Oh, sus. Sarap ng lasa, tamang-tama. Yan, lulutuin ko. Pinapakuluan ko na yung meat. Tapos itatapong ko yung unang kulo. Tapos habang pinapakuluan ko, nilagyan ko ng paminta, lemongrass. Ngayon, ang gagawin ko, since kumulo na, itapong ko na yung unang kulo, yung tubig. Yan na yung na-slice na onion. Yan yung luya. Na-slice na luya. Tapos yung bawang. Panggisa konti. Tapos konting mantika. Gamitin ko yan, panggisa lang. Konting mantika lang. Tapos yung bawang. Ginigisa na yung bawang. Kailangan medyo mag-brown yung bawang. Yung brown ng konti. Yan, brown na yung bawang. Pwede nang ilagay yung luya. Next, yung sibuyas. Nandiyan na yung bawang, luya, at saka sibuyas. Ngayon, ginigisa ko na yung karne ng kambing. Ito yung sinampalukan na kambing. Ngayon, habang ginigisa, lagyan ko ng paminta, chili powder, saka turmeric. Lagyan ko rin ng ganito, pampalasa. Lagyan ko rin ng Maggi chicken flavor. Pagkatapos may gisa, nilagay na yung mga ingredients. Lagyan ko ng tubig. Palambutin ko muna ng konti. Pagkatapos paglagay ng asim, lagyan ko ng patis. Tapos timplahin ko na ng asin mamaya. Tapos ang sinampalukan na kambing. Yan. Ito ang pantimpla ko, iodized salt. Yan, panimpla. Yan na yung finished product. Sinampalukang kambing. Pang Noche Buena ngayong Pasko ng 2019.